Hoy! Mabilis na palingon si Sian. Halos madapa pa siya sa gulat nang marinig ang sigaw ni Mia. Shit! Nakita ko ni Commander. Pakiramdam ni Sian na ubos lahat ng dugo niya sa katawan sa sobrang takot na makitang papalapit ang dalaga. Anong ginagawa mo dito? Hindi ba nag-usap na tayo na hindi mo ako susundan? Hindi kita sinusundan. Yung anak ni Harold Emperor ang sinusundan ko. Mia just rolled her eyes at him. Hindi ba may tracking device ka? Wala siya dito sa quadrangle. Bakit? Bawal ba magmerienda? Nasa kabila ang kantin. Pinandilatan siya ni Sian. Gusto ko dito eh. Ate, kuya, o-order po ba kayo? Medyo nakaharang po kasi kayo sa pila eh. Nahihiyang tanong nito. Napatingin tuloy sila sa paligid. Nasa kalagitan para sila na dessert bar. Bigla tuloy siyang tinabuan ng hiya sa mga taong nakapaligid. Oo, o-order ako para naman lumamig ang ulo ko. Wika ni Mia at saka tinignan na masama sa Sian. Miss, isang red velvet cake saka milkshake. Na naman? Kontra ni Sian. Halos malamukot ang mukha nito na marinig ang order ni Mia. Ang dami mong pwedeng pagpilian dyan sa nasa menu. Bakit palagi na lang yan ang pinipili mo? Kasi nga, ever since, ito na lagi kong ino-order. Sumubo ka naman ng iba. Agad bumaling ang tingin si Sian sa estudyante. Miss, isang halo-halo nga para dito sa kasama ko. Ayoko ng halo-halo, ang lamig kaya. Bakit? Yung milkshake mo ba mainit? Napapigsi sa inis si Mia. Gusto ko nga ng... Ano ba talagang problema mo? Nasa halo-halo na ang lahat. May leche plan, may ube, may ice cream, may gulaman, may langka pa. Tinatanggihan mo pa? Sigurado ka ba? Halo-halo pa rin ang pinag-uusapan natin dito. Mabilis na Sian inakbayan si Mia. Buong gigil na inipit ang pisngi nito at saka pilit pinaharap sa salaming pader. Mukha ba akong alangan sa'yo? Pwede ba, Sian? Bitahon mo nga ang mukha ko. Itong itsura kong to, tumatanggi ka pa? Aba, para ka nagtatampo sa bigas. Allergic ka ba sa gwapo? Kuya, mawalang galang na po. May additional order pa po ba kayo? Tanong ng estudyante. Wala na. Sige po, tatawagin ko na lang po yung number kapag okay na po yung order. Kaagad hinatak ni Mia si Sian palayo at nilala ito sa hindi mataang lugar para kausapin. Sian naman, bakit ba hindi ba nakiusap na ako sa'yo? Hindi mo ba naisip na kaya ko ginagawa to kasi maaaring ito na ang huling beses na magkakasama kami ni Rafael? Na isa sa amin pwedeng mamatay nitong linggo. At sa tingin mo, hayaan kong mangyari yun sa'yo, Mia? Pagak na natawa si Sian. Hindi ba sumagi dyan sa isip mo na baka ito rin ang huling beses na makita mo ko? Biglang natahimik si Mia, and Sian cannot help but chuckle. Siyempre hindi, kasi si Rafael lang naman iniisip mo eh. Sian pleadingly looked at her. Mia, pwede rin ako mamatay. Anong tingin mo sa akin, immortal? Tingin ko kahit magpabook ako ng schedule kay kamatayan this Sunday, hindi mo pa rin ako i-date. But you are Sian. You are a top-class agent. You almost outsmart everybody else and you never fail the task. You always win. You are good at everything. You are the best. Sian did not say anything. His pained eyes slowly darted at Mia. At sa kahit anong misyon, hindi ko naman sasaktan, Sian. Pero sinasaktan mo ko. Natahimik bigla si Mia, lalo pa nang biglang sumeryoso ang mukha ni Sian. I never outsmart Rafael when it comes to you. I am good at everything, but not good enough to win your heart. To you, I'm always second best. Number 2. Sigaw ng isang estudyante sa dessert bar. Habang hawak ang order nilang halo-halo. Langiya. Pati sa number ng order ko nakikiayon. Agad tumakbo si Sian para kunin ang order. Tsaka mabilis bumalik para iabot ito kay Mia. Kinuha niya mga palad ito at paring hinawakan. Bago niya tuloy ay pinahawak sa dalaga ang baso ng halo-halo. Try it. There is no harm in trying, Mia. Naroon na si Rafael na makabalik si Mia sa kanilang pwesto. Saan ka galing? Nakangiti nitong tanong sa kanya sabay abot na isang order ng milkshake at isang box ng red velvet. I bought your favorite. Lalo tuloy nahiya si Mia ang sumagot. Diyan lang. Marahang napatingin si Rafael sa halo-halong hawak ni Mia. Ah, bumili ka na pala. Tahimik lang na tumango-tango si Mia. E di, iuwi na lang natin to sa hotel. Kainin mo na lang ang halo-halo, natutunaw na oh. Mabilis, kinuha ni Rafael ang halo-halo sa kamay ni Mia. Hinalo pa niya ito para sa dalaga. Alam mo kasi, hindi na ito masarap kapag lumipas na, kaya dapat kinakain mo kaagad. Halos mapanunok si Mia nang iabot sa kanya ni Rafael ang halo-halo. She slowly scooped a spoonful and tasted every bit of it, leaving a sweet taste that lingered in her mouth. Her grip tightened on the cup while she savored every drop, and before she knew it, a tear fell down her cheek.
Hindi niya alam kung bakit siya naiyak pero sigurado siya hindi na yon dahil sa halo-halo. Okay ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Rafael. Hindi ba masarap? Lalo tuloy na iyak si Mia sa tinatanong nito. Saka umiling-iling. Ang sarap kasi. Nangangatal nitong wika habang hawak ang kutsara. Rafael laughed heartily. He gently brushed her hair with his fingers and looked deep in her eyes until his gaze slowly fell on her lips. Can I kiss my bride? Natigilan si Mia sa pag-iyak sa kamarahang naparunok habang pinagmamasya ng unti-unting pagbaba ng mga labi ni Rafael. Biglang humigpit ang pagkakahawak ni Sian sa manibela ng kotse habang pinagmamasya ng dalawa sa park. He can feel his heart slowly breaking into pieces. No, please, Mia, don't. He silently pleaded. Sian shifted his gaze on the road and quickly started the car's engine. I can't. I just can't. Mabilis pinatakbo ni Sian ang kotse palayo sa kanila. Hindi alam ni Mia kung anong pumasok sa utak niya at kung bakit bigla na lang niyang naramdaman ito. Sian's face kept flashing in her mind. His eyes, his smile, his touch, his kiss. She can almost feel Rafael's breath on her lips. This kiss, she's been dying for it for so long how she imagined. Rafael kissing her countless times, but then it suddenly felt awkward. For the first time, she doesn't want to kiss him. She doesn't want to kiss anyone else. She just wants to kiss one man and it's none other than Sian. Mabilis niyang hinawakan sa balikat si Rafael at marahang itinulak ito palayo. No, Mia whispered. Sorry, Rafael, pero itong nararamdaman ko para sa iyo. Hindi na lang siya kasing simple na red velvet cake at milkshake. Rafael bitterly smiled. He lifted up her chin and looked straight into her eyes. He felt a sharp pain in his heart. He did not saw it coming. Her gaze, still loving, still caring, but it doesn't look the same. Not the way she used to look at him before, the time when she's still madly in love with him. This moment is indeed the hardest moment in his life right now, accepting the hard fact that what they had before was really over. Rafael looked at her and slowly smiled with pained eyes. He grabbed Mia and held her tight. Kahit ngayon lang, Mia, please, he whispered. Padabog na hinablot ni Sian ang kanyang gamit mula sa kotse at pabalibag na isinara ang pinto nito bago maglakad sa basement parking ng hotel na kanyang tinutuluyan. Can we talk, Jake? Sorry pero wala ako sa mood. Matigas na wika niya at patuloy lang sa paglalakad nang hindi malang nilingon ang kausap. If you are too busy, can I talk to Shadow Fox instead? Napatigil bigla si Sian sa paglalakad. Marahan niyang hinarap ang lalaking ito nang ay matiim na nakatingin sa kanya. Akala mo ba hindi ko malalaman na ikaw si Shadow Fox, Jake? You are supposed to be her shadow. You don't exist. You should be invisible. I never existed. Sian shouted in extreme rage at halos umalingaw yon sa kabaan ng basement. Bahagyang natahimik si Rafael sa ginawa ni Sian. Humarap ito sa kanya, tinitigan siya nito ng mata sa mata. Hanggat nandyan ka, hindi niya ako makikita. Kaya ano pa bang pinoproblema mo? Is it really important now? Rafael shouted even louder. We have a sworn duty, Shadow. Huwag mo ako maimporta-importante, tarantado ka. Kaya mo nga siya dinala dito sa Baguio kasi importante siya sa'yo. This time, Sian completely shut him up. He lowered his eyes and tried to calm himself. I chose my duty above all. Rafael reluctantly said. Well, I chose both. He angrily said. He grated his teeth and moved closer to Rafael. I chose my mission and I chose her. Wala ako nagsabing isa lang ang pwede kong piliin, di ba? Pero iba ang sitwasyon ko sa'yo. I had no choice, Sian. He glared at him with so much hate. Huwag kang magmalinis. You lured her into your arms to get your revenge. But it's not true. I love her. Rafael's voice is shaking. His hands trembling and his breathing started to get heavy. She was never part of your plan in the first place. You chose your duty over her. Iniwan mo siya, Rafael. Sinilo ko siya, minahal ko siya, 9 na taon. Rafael was left speechless. It was a harsh realization for him. But Sian was right. He is too focused on the mission. He left Mia alone and now she's gone. Stop dragging her. If you can't hold on to her, let her go. Ilang oras naghintay si Mia sa school. Ngunit walang Rafael na umattend ng high school reunion. Sigurado ka ba na darating pa yon? Tanong ni Hadrian. Sabi niya babalik siya at naniwala ka naman. Hindi mapigilan ni Hadrian ang mapangiwi habang pinagmamasan ang lutang na dalaga. Hindi niya alam kung maaawa ba siya o gusto niyang utusan ng kaibigan. Hindi ba ganyan din yung ginawa niya nung high school tayo? Bigla na lang siyang nawala. Mauna ka na, Hadrian. Mahinang wika ni Mia habang nakatingin sa kawalan. Hindi. Saan ka ba tumutuloy? Ihahatid na kita.
Pero hindi na naituloy ni Hadrian ang sasabihan nang bigla tumunog ang cellphone ni Mia. Agad naman tong kinuha ng dalaga at tinignan. From Rafael Mercado. Sorry kung hindi ko na nagawa makabalik. Let me make it up to you, Mia. Dumiretso ka na lang dito sa The Manor, room 1080. Hey Adrian, I have to go. Wala nagawa ang binata kundi mapabuntong hininga. Sumakay ka sa kotse, ihahatid kita. Itong lalaking to kahit kailan istorbo. Kulot noong ibinalibag ni Sian ang cellphone sa kama habang pinupunasan ng tuwala ang basang-basa niyang buhok. Katatapos lang niyang maligo at tanging bathrobe lamang ang suot niya. Agad siyang lumapit sa pintuan at binuksan ito. Gabi na, hindi ba pwedeng parang biglang naputol ang dila ni Sian. Hindi niya magawang ituloy ang sasabihin na makita ko sino nakatayo sa harap ng kanyang pintuan. Ilang segundong lumipas bago nagkaroon ng lakas na loob ang isa sa kanilang makapagsalita. Anong ginagawa mo rito? Nakatulala lang tanong ni Mia at ilang segundo rin bago nakasagot sa Sian. Anong ginagawa ko rito? Kwarto ko to. Natigilan silang pareho, kapwa na blanco ang mga utak nila at hindi alam ko ano ang sasabihin sa isa't isa. Matapos ng ilang minuto nilang titigan, doon pa lang nila unti-unting napagtanto ang ginawa ni Rafael. Papasok ka ba o hindi? Mahinang wika ni Sian, pero hindi sumagot ang dalaga. Pero binabalaan kita. Sa oras na pumasok ka sa kwartong to, hindi na kita palalabasin. But then Sian's eyes widened as Mia slowly looked a step forward and entered his room. She walked up to him and looked straight into his eyes without breaking an eye contact. Mia gently closed the door. I'm sorry if it took me 9 long years to notice you. I am sorry if it took me 9 long years. Sian just stood there with a dazed look upon his face, completely speechless while looking at her. Ang alam ko, nakainom ako pero sigurado ako, hindi ako lasing. Nasisira na ata ang ulo ko at nakikita ko tong si Mia sa harapan ko. Hinablot ni Sian tuwala sa kanyang balikat, tsaka inihagis sa mukha ni Mia. Sian, ano ba? Shit, totoo nga siya. Sorry. Kaagad si Mia ang nilapitan ni Sian at hinawakan na magkabilang balikat ito, tsaka ngumiti. Bigla tuloy nawala sa isip ni Mia mga sasabihin niya sa binata, dala ng inis. Matapos ko mag-confess ng feelings ko para sa kanya, hinagisan lang niya ako ng tuwala sa mukha. Ang saya. Sorry Mia, ano nga ba ulit yung sinabi mo? Wala akong sinabi. Hindi, may sinabi ka kanina. Gusto ko marinig ulit. Isang malalim mabuntong hininga ang pinakawalan ni Mia bago muling tinitigan sa Sian. I said I'm sorry if I'm a bit slow, that it took me 9 long years to notice you. You call that slow? Manhid na ang tawag doon. Kontra ni Sian. I'm sorry if I was too sold with the idea of me and Rafael, and I got so stuck with it. Nasanay ako to the point na hindi ko napansin na marami nagbago sa pagitan naming dalawa, and that the only thing that connects us is our past. Hindi mapigilan ni Mia ang mapapuntong hininga. But everything is different now. I can live in the past and neither can Rafael. She slowly looked at Sian and met his serious gaze. The only thing that's important to me now and I cannot imagine living without is you. His eyes widened. He cannot believe he is finally hearing these words. And I am sorry, Sian, kung ngayon ko lang to na-realize. I am sorry for brushing you off most of the time. I always push you away, but then you always come back for me. You stood by my side until the bitter end, and Hindi na pinatapos pa ni Sian ang sasabihin nito. Mabilis niyang hinawakan si Mia at saka masuyong hinalikan ng mga labi nito. Puro ka sorry. Isa lang naman ang gusto ko marinig mula sa iyo. Malambing niyang bulong. He gave her his most amorous gaze, his lips almost touching hers, feeling her warm sweet breath against his. I love you. Their lips touched as Mia gently spoke those words. Words that Sian had been dying to hear for the longest time. And with that, he quickly cupped Mia's face and kissed her lips again with so much wanting. He wrapped his strong arms around her and pinned her against the back of the door, holding her tight as if he is going to lose her any minute. Mia melted under his kiss like she has always been. His soft, warm lips brushed against hers. She slowly opened her mouth and kissed him back. She can't help but moan every time Sian deepens his kiss. He slid his tongue inside her mouth and his warm breath filled her throat. Their heads tilted sideways, kissing each other in such intensity. They are kissing like crazy. They're both crazy. He gently caressed her face and pulled her closer. I love you, Sian whispered. His lips trailed down her slender neck, planting soft kisses while his hands desperately caressing her body. Halos mapaigtad si Mia sa bawat haplos, dampi ng labi at diin ng katawan nito. Ayaw na siyang bitiwan ni Sian. Ayaw siya nitong pakawalan. Hindi ka naman masyadong ready. Malokong wika ni Sian.
I am always ready. Sian heartily laughed. You better be. He pulled down the zipper of her dress and in no time, her dress quickly went down on the floor. At tuluyang inangkin ni Sian si Mia. Biglang napadilat si Mia. Napahinto siya bigla niyang maramdaman na may mainit na pumupuno sa kanya. Shit, Sian, hindi tayo gumamit ng... Napangiti lang ito habang nakayup-yup sa leeg niya at patuloy siyang hinahalikan. Welcome, Sian Jr. Natatawang naisip ni Sian. Pikutin mo na lang kasi ako. Waiting naman ako eh. Mia gave him a light slap on his cheek and smiled while Sian cuddled her into his arms. I want to sleep so bad. Bigla namang napalingon si Sian nang marinig mula sa dalaga. Anong you want to sleep? Round 1 pa lang tayo. Halos mapapikit si Mia sa narinig. Tulog na. Ilang oras ang lumipas at kanina pagising si Sian. Pero hanggang ngayon hindi pa rin niya mapigilan ang kanyang pagngiti habang pinagmamasa ng magandang mukha ni Mia habang mahimbing na natutulog sa kanyang braso. Hindi pa rin siya makapaniwala na magkasama sila ngayon ni Mia at lalong-lalo na mahal siya nito. May ingat niyang hinawi ang buhok nito palayo sa kanyang pisngi nang bigla itong gumalaw at marahang dumilat. Good morning. Mia smiled as soon as she saw Sian's face. Aayos sana siya ng higa pero halos malamukot ang mukha niya sa sakit ng katawan niya. Masakit ba? Alalang tanong ni Sian. At talagang nagtanong ka pa. Pakiramdam ko sinagasaan ako ng tren. Marahan siyang inalalayan ni Sian para makaurong sa kanyang tabi. Tsaka nakangising tinitigan. Utang na loob, Sian. Huwag mo akong mangitian ng ganyan. Namamaga pa ako. Natawang bigla si Sian at mahigpit niya itong niyakap. Sorry na. Kinilig kasi kagabi. Ayan tuloy. Nagigigil ako sa'yo. Gusto mo ba itayo kita? I already ordered breakfast. Agad niyang inalalayan si Mia sa pagupo at kinuha ang tray ng sandwiches mula sa end table. May painkillers ako sa kotse. Kukunin ko lang para hindi ka na mahirapan. Sian smiled and kissed her forehead bago tutuloy tumayo at magbihis. Naglalakad na si Sian patungo sa kanyang SUV nang biglang mag-ring ang kanyang cellphone. RS03 calling. Oh, balita. Be in Manila within 10 hours. We got a situation here. We need to talk. Seryosong wika ni Kaito. Napangibigla si Sian. Welcome back to the real world, Sian. Sige, aayusin ko lang ang mga gamit ko. Hinihintay niyang putulin ni Kaito ang linya, ngunit tahimik lang itong nakikinig sa kanya. Pre, sabi ko okay, pupunta na ako. Mukhang masaya ka ngayon pare ah. Nakakalokong wika nito. Masaya na nga sana ako eh, tumawag ka lang. Oo nga eh, sobrang saya mo. Mukhang nakalimutan mong i-deactivate yung listening device mo kagabi. Biglang napasapos sa kanyang hikaw sa Sian at marahang napapikit. Shit! Gago ka? Pinakinggan mo talaga kami kagabi? Humagalpak katatawa si Kaito sa kabilang linya. Sayang eh, naka-performance level ka kagabi? Napangawi na lang si Sian sa kabilang linya. Kidding aside, you better get your act together. Strictly no room for errors. Kaito paused for a moment. Otherwise, we will all be dead sa Tib's party bukas. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.